Let's answer his post. Bali, request niya to. Galing kay Les Royce at yung pangalan niyang iba ay hindi ko ma-pronounce. Two numbers of A and B are such the sum of 5% of A and 4% of B is 2/3 of the sum of 6% of A and 8% of B. Find the ratio of A and B. Isa-isahin natin yan mamaya. Tingnan muna natin yung mga comments. Okay? Itong si Donald Taron, kapag ito ang sumagot sa isang post, lagi po yung tama yung sagot niya. Again, remember his name, Donald Taron. Kapag yan ang sumagot, laging tama po ang sagot niya. Kapag nagkamali man siya, human error lang yan. Pero hindi ibig sabihin hindi niya alam. Two numbers of A and B are such the sum of 5% of A and 4% of B is 2/3 of the sum of 6% of A and 8% of B. The question is, find the ratio of A and B. Ang tanong sa inyo ay, paano ito gawing equation? Pag sinabing sum, bali addition. The sum of 5% of A and 4% of B. Ibig sabihin, 5% of A plus 4% of B. 5%, ang of multiplication yan siya. A plus 4% of B. Next is 2/3 of multiplication yan siya. 2/3 of the sum. So, i-multiply mo si 2/3 sa sum of 6% of A, yung of multiplication yan siya, plus 8% of B. Ito na yung equation niya. Erase muna natin. Isa-isahin natin. Itong mga percent sign, gawin nating fraction. Remember, kapag percent, ibig sabihin per 100. Percent per 100. So, this is, 5% is equal to 5 over 100 times A, or pareho lang yan dito. 5A over 100 plus, itong si 4%, this is 4 over 100. 4% per 100. So, itong B, itabi mo lang sa 4. Next, 2/3 of 6 over 100. 6%. 6 over 100. So, ang A, itabi mo lang sa 6. Plus, yung 8%, that is 8 over 100. Again, 8%. Percent means per 100. So, si B dito ay itabi lang. Next, ang best way, or depende sa inyo kung paano nyo i-isolate si A at saka si B. First, para sa akin, mas maganda itong 2/3 na to, since itong 3, pang-divide siya dito, pang-multiply siya dito sa kabila. So, cancel out na si 3 dyan. Nandito na si 3, nandito si 2. I-multiply natin si 3 dito. This is 15A over 100 plus 12B over 100 equals. Next, ito, kasi whole numbers ito, itong 2 at saka si 3. So, doon na ka lang mag-multiply sa numerators nila. This is 12A over 100, and then that is 16B over 100. Nakita mo lahat ng denominators nila ay 100. Pwede natin yang i-cancel out by multiplying the entire equation by 100. Pag ma-multiply mo na ang buong equation ng 100, ang matitira mo na lang ay si 15A
plus 12b equals 12a plus 16b. Ngayon, ipagsama natin ang mga like terms. 15a minus 12a, kasi si 12a dito, positive siya or pang-add siya. So, pag transfer mo sa kabila, magiging negative siya or pang-minus siya. Minus 12a equals si 16b. So, itong si 12b, since pang-add siya dyan, kung i-transfer mo sa kabila, pang-minus na siya dyan. 12b. So, pwede na natin itong i-minus kasi pareho na sila ng mga terms. 15a minus 12a, that is 3a. 16b minus 12b, that is 4b. Ipagsama natin yung mga variables. Next, kung itong si b, pang-multiply siya sa 4, pang-divide siya sa kabila. Itong si 3, pang-multiply siya sa a, pang-divide siya sa kabila. So, ang matitira nito ay, erase muna natin iyan. Ito na lang si a over b equals 4 over 3. Therefore, a is equals to 4, b is equals to 3. Ang tanong dito ay, find the ratio of a is to b. So, a is to b. Ang a ay 4 is to, ang b ay 3. So, ang sagot dito ay 4 is to 3. Uulitin natin para mas lalo lang maintindihan. Two numbers of a and b are such. The sum of 5% of a and 4% of b. So, bali i-add mo siya. 5% of a plus 4% of b is equal sign yan siya. 2/3 of. So, 2/3 of. I-multiply mo sa entire na. Sum of 6% of A and plus yan siya. 8% of B. Ito na yung equation natin na isolve natin. I-undo lang natin. Itong si 5%, pag sinabing percent, per 100. Kaya naging 5 over 100. Si A nilagay natin sa numerator. Kasi hindi man yan denominator. Nasa numerator yan. So 5A, itong 5% of A, in other words, si 5% of A is the same as 5A over 100. Next, si 4% of B is the same as 4B over 100. Tapos, kopyahin itong si 2/3. 2/3 yan siya. Next, 6% of A is the same as 6A over 100. Then, 8% of B is the same as 8B over 100. Ang next na ginawa natin ay itong 2/3. Since itong 3 na denominator, erase natin. Itong 3 na denominator sa 2/3, pang-divide siya dyan, pang-multiply siya dito sa kabila. So, leaving only 2 and 3 dito sa kabila. Itong si 3, pang-multiply siya dito. So, 3 times 5, that is 15A over 100. Kasi whole number man yan siya. So, nasa numerators lang natin siya mino-multiply. Next, 3 times 4b equals 12b over 100. Next, itong 2, ulitin ko lang pagsulat. Itong 2 times 6a equals 12a over 100. Next, si 2 times 8b, that is 16b over 100. Since lahat ng mga denominators ay 100, i-multiply natin ang buong equation ng 100 para ma-cancel out yan. So, na-cancel out na lahat ng mga 100. Leaving only 15a plus 12b equals 12a plus 16b.
B. Next natin gagawin ay ipagsama ang mga like terms. Itong 15A at saka si 12A. Positive si 12A dyan, kaya pag i-transfer mo sa kabila, magiging negative or pang minus siya. Kaya minus 12A. In other words, nag-minus ka ng 12A sa buong equation para makancel out si 12A dito. Nandito na siya sa kabila. So si 15A minus 12A is equals to 3A. Next. 16B, saan galing yan? Bakit naging minus B yan? Kasi dito sa kabila, pag tinatransfer mo dyan sa kabila, mag-minus ka sa buo na namang equation ng 12B. So si 12B, mag-minus na 12B, nandito na siya, na-cancel out na siya dito. So 16B minus 12B, pareho na siya ng mga terms, pwede na nating i-minus. Ang sagot dyan ay 4B. Ngayon, i-isolate natin si A at saka si B. Si B dito, pang-multiply, kaya pang-divide sa dito sa kabila. Ito namang si 3, pang-multiply, kaya tinatransfer natin sa kabila, pang-divide naman siya sa kabila. Kaya ang natira na lang, ito na lang si A over B, si 4 over 3. Uulitin ko ang pagsulat lang. So, ang natitira na lang dito ay A over B equals 4 over 3. Yan sila ang ipares natin. In other words, si A ay equals to 4, si B ay equals to 3. Ang tanong ay, A is to B. Sagot, 4 is to 3. Now let's do another solution, yung pinaka mas mabilis. Simple way of solving this. Dito sa solution number 2 natin, i-cancel out or i-ignore natin itong mga percentage natin. Kasi nag-equate lang naman tayo, pwede yang i-ignore. Makikita mo yang pwede palang i-ignore yan, pero kailangan maintindihan nyo yung solution number 1 natin para hindi kayo malito sa gagawin natin ngayon. Pero ito yung pinakasimpleng solution. Ganito yan. Alam na natin na the sum of 5% of A plus 4% of B is 2/3 of the sum of 6% of A and 8% of B. Ang pinakasimpleng gawin mo ay 5A plus 4B, ito yon, delete muna natin yan, is 2/3 of 6A plus 8B. Itong 2/3 na to, dito lang si 2, dito si 3. Kasi denominator siya dyan, so pang-multiply siya dyan. Kaya ganyan lang siya. Next, this is 15A. This one is plus 12B equals, this is 12A plus, this one is 16B. Next, ipagsama ang mga like terms. This is 15A minus 12A, kasi dapat mag-minus na tayo. 16B minus 12B. Next, 15A minus 12A, that is 3A. 16B minus 12B, that is 4B. Ipagsama itong mga variables dito. This one is A over B, kasi na-transfer na natin sa kabila. Next, 4 over 3. So, ang sagot dito ay A is to B. A is equivalent to 4. B is equivalent to 3. 4 is to 3. So, meron kayong napansin? Sa solution number 1 natin, dito banda, pariho lang. Kung i-ignore natin yung percent sign, pariho lang din siya sa solution number 1. Mas detalyado lang yung solution number 1 natin. Itong solution number 2, ito yung pinaka-shortcut na mas madali mo siyang sagutan. Uulitin ko lang para mas lalo niyong maintindihan. Sum
bali i-add mo si 5%, bali ginawa mo na lang siyang 5A, 4% of B, 4B. Minomultiply mo siya ng 3 kasi yun yung denominator ng 2/3. Tapos yung 2, ito lang ang minomultiply mo ng 2. Yung si 6A, yung 6% of A. 8B, yun yung 8% of B. So ito na yung pinaka-equation dito sa shortcut natin. 3 times 5 equals 15. 3 times 4 equals 12B equals 2 times 6 equals 12A. 2 times 8 equals 16B. So pinagsama natin mga like terms. 15 minus 12A equals 3A. 16B minus 12B equals 4B. Then, ang A over B, kasi itong B dito, tinatransfer natin, so nagiging denominator. Next, si 4 over 3, kasi si 3 dito, nagiging denominator na sa kabila. Ito na yan, ganito na yan ang itsura niya. Si A over B equals 4 over 3. A is equals to 4, B is equals to 3. So ito na yung sagot, 4 is to 3.